Yo, what's up mga ka-idol? Good morning at good afternoon. Ayan, mga ka-idol, siyempre maggulay tayo ngayon. Ayan, tanghali na. Siyempre maggulay tayo ng tanghalian. Ayan, yan yung gulay namin ngayon. Kasi wala na kaming ulam, naubos na ng umaga. Ayan, maggulay tayo. Ayan na mga ka-idol, may kaupas tayo. Tapos kamunggay. Ayan, anong English sa kaupas, pre? Mushroom. Mushroom? Yun sa tawag. Mushroom pala yan. Hiwa ta. Kinira ba isa? Ayan mga ka-idol, yan yung gugulayin namin. May kamuti taps kayo may mga ka-idol. Oh. Kamuti taps. Harvest mo sa iyo tanong ha. Ayan yung pinakamasarap na gulay mga ka-idol. Tapos yung kamay mga ka-idol, oh, siyempre ang dumi talaga. Oh. Ang dumi ng kamay. Oh, tingnan mo. Ito. Yun ang pangpalasa sa gulay namin. Yung kamay na walang himasa. Ayan mga ka-idol, yung sabaw. Oh. Oh, Ng kulor. color itom na. Ayan na mga ka-idol. Oh. Ayan. Sarap ng gulay mga ka-idol. Ayan, sarap-sarap talaga mga ka-idol. Oh. Oh, maawas-awas talaga. Oh. Oy. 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 Ah. Ang sarap. Ayan. Tingnan mo mga ka-idol. Oh. Sarap talaga ng gulay natin. Sarap ba di? Ah, bawasan mga ka-idol kasi puno. Kuya wag pambawas eh. Okay, tama yan eh. Oh. Oh. Sarap talaga mga ka-idol. Alam mo yan, ana. Badi eh. Saan galing yung kusinero? Sa Damak Restaurant. Damak Restaurant. Ayan. Ayan, ay dinimuto lang malakas mga ka-idol. Sarap na mga ka-idol. Oh. Kulay pula na yung sabaw niya. Oh. Kulay pula. Ayan mga ka-idol, siyempre kakain na tayo ngayon. Ayan, yun yung mga gulay namin. Oh. Ayan, yun yung gulay natin. Oh, sarap, di ba? Kain na. Okay, kain na mga walang hiya. Ayan mga ka-idol, siyempre mananghalian tayo ngayon mga ka-idol dahil tanghali na. Oh, lamia sa gulay, oh, lamia sa kaon mga ka-idol. Oh, oh, silang beri kawalang ko beri. May gulay, Oh, sarap sa kaon talaga mga ka-idol, oh, gulay. Oh. Ah, lami pre, lami. Sarap. Sarap talaga. Gusto rin. Pabalik to muna Luya sa upaw. Oh. Ayan mga ka-idol. Ayan, sarap ng kain mga ka-idol, di ba? Kami kayang gulay na mga ka-idol. May gulay kaya nga Kami mo. kayang gulay. Cook way. May kasiting kamot. Gulay. Kami kayang gulay mga ka-idol. Ayan o, wala tingog-tingog mga ka-idol ba? Wala yung mga tingog-tingog ba? Oh, wala na. Yan mga ka-idol, tapos na tayong kumain, no? Ayan, busog na yung pare ko. Oh, lumaki na yung tiyan. Ayan, busog na yan, oh. Lakas pa kumain. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Bye-bye!